Mga kapatid, tayong lahat ay tumayo bilang pagbigay galang sa salita ng ating malapay Kristo. Ito po'y dalhin sa atin ng ating beloved preacher, Roger Oliveros. Amen. God bless you po sa ating beloved preacher, John Ali. Mga minamahal, tayo muna'y manalangin para tayo samahan ating pinakamamahal na Paisos. Opo, dakilang mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Paisos. Magandang gabi po sa iyo, mahal na sa pangunang panalangin, aming amin blessed pastor with Estrada Almeda, the Indian prophet of our loving god. Malapay Jesus maraming po salamat sa paglangis mo sa bawat bahagi na aming banalagawain. Pagkilos mo'ng mainam sa aming kalagitnaan, malapay Jesus. Sa iyong santong espiritu nagbigay galak sa aming mga puso o Diyos. Malapay Jesus bago ang lahat patawarin mo ang bawat isa sa amin, malapay Jesus. Linisin mo ang aming mga puso, malapay Jesus. lalo lalo iyong abang likod, malapay Jesus. Ikaw maglagay katagat salita na dapat kumbigkasin, malapay Jesus tulungan mo po ako buksan mo mga pangunawa aming mga bilabid kapatiran, bilib bilib request mo sa oras na ito na maunawaan nila ang inyong banal na salita. Samahan mo kami ng inyong kapangyarihan. And we bind the power of darkness and and doubt. Satan, cast out, cast out, be bound to hell. Be there forever and ever in the mighty name of Jesus. Amen. Praise the Lord. Bago ang lahat, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat, nagdadakila, ay para lamang sa ating pinakamamahal na Paisus po lamang. At dobling paggalang po sa ating dearly beloved pastor, Will Distrada Almeda, the intent prophet of our loving God, at the whole Almeda family. At pag-alala po sa magidwa turot aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeda, sa ating mga live viewer, magandang uh, hapon po sa ating lahat, sa ating mga beloved preachers, sa inyong mga kapatid na mainit naglilingkod sa ating pinakamamahala pa Jesus, magandang uh, hapon sa ating lahat, mga minamahal, at lalong higit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Palakpakan po natin at ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, yung masibag, masigabong palakpakan, mga minamahal. Dahil andito tayo sa pinakamalagang bahagi ng uh, ating banal na gawain yung makinig tayo ng salita ng Diyos. Nakakapaka-importante, mga minamahal, ang salita ng Diyos sa buhay ng tao. Ating pamagatan, mga minamahal, ang ating uh, pag-usapan -pag ngayon, mga minamahal, pag-aralan natin, ang halaga ng Ebanghelyo ng Diyos. Ano bang halaga ng Ebanghelyo ng Diyos? Bakit ba ito ang pinangaral ng ating mahal pa ni Jesus? Ano bang kapangyarihan mayroon ito, mga minamahal? Basahin muna natin, mga minamahal, ang una nating talata. Dito po sa aklat ng Mateo, ang kamantay 9, 35 hanggang 38. Ito po sa sulat ni Mateo. Ang kabanata ay 9 at ang talata ay 35 hanggang 38. At nilibot ni Jesus ang lahat ng mga bayan at mga nayon na nagtuturo sa mga sinaguga nila at ipinapangaral ang ibanghilyo ng kaharian at pinagaling ang sari-saring sakit at ang sari-saring karamdaman. Datapuat nang makita niya ang mga karamihan, ay nahabag siya sa kanila sapagkat pawang nangahapis at nangangalat na gaya ng mga tupa na walang pastor. Namang kagayoy sinabi niya sa kanyang mga alagad, Katotohan ay, ang aanihin ay marami, datapuat kakaunti ang mga manggagawa. Idalangin nga ninyo sa Panginoon ng aanihin na magpadala siya ng mga manggagawa sa kanyang aanihin. Amen. Amen. Galbisyo po sa pagkabasa ng banal na salita ng ating pinakamamahal na Paisos. Palakpakan po natin ang salita ng ating mahal na Paisos, mga minamahal, at magsabi ng praise the Lord. Dito natin mapag-unawa, mga minamahal, ano bang halaga ng ibanghelyo ng Diyos. Bakit yung mga tao, minsan mga minamahal, andyan na yung ibanghelyo ng Diyos, ayaw nila gustong mapakinggan. Dahil para sa kanila walang halaga. Ngunit tayong nakakaalam mga minamahal, mas maigi tayong nakakaalam. Bakit po? Dahil ang Ebanghelyo ng Diyos, sabi pa nga rin sa 35, may kasamang kapangyarihan. Ano ba ito mga minamahal? At sabi dito mga minamahal, nung panahon ng ating mahala pa yung Isus, nang siya pa'y nagkatawang tao. Ang sabi nga rito mga minamahal, at nilebot, nilebot ni Hesus ang lahat ng mga bayan at mga nayon na nagtuturo sa mga sinagoga nila at ipinangaral ang ebanghelyo ng kaharian at pinagaling ang sari-saring sakit at ang sari-saring karamdaman. Palakpakan natin ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Di ba mga minamahal? Ito yung ginawa ng ating beloved pastor. Siya ipinangaral niya ilang krusada mula 1975, mga minamahal. Ipinangaral niya na ang salita ng Diyos ay May halaga. Napaka-importante sa bawat tao. Nung ipinangaral na ating bilabid pastor, mga minamal, yung mga unang nakakilala sa Diyos, nagkaroon sila ng kagalingan dahil nakuha ng ating beloved pastor dito sa ating mahal na ni Sus. Dahil nung siya'y panahon niya, mga nakatawang tao, siya'y siya nangaral ng Ibanghelyo ng karian, ng Diyos. At marami sarisaring saring sakit na pinagaling. At sa ating kapanahunan ngayon, mga minamal, nung nangaral ang ating beloved pastor, yung lahat na nalumapit at nakinig at tinanggap nila ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon nagkaroon halaga ang salita ng ebanghelyo ng ating mahal na Pahis, Bakit nagkaroon ng halaga? Dahil yung ating ultimong karamdaman ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Hesus. Sari-sari nating sakit pinagaling ng ating mahal na Hesus. Yung mga nagpatotoo kanina mga minamahal binago ang kanilang buhay. Talamak sa bisyo. Lahat na sa kanya mga minamahal. Ngunit, dahil totoo yung Diyos, mga minamahal, babaguhin ang buhay mo. Dahil ang salita ng mahal sa pag iyong matanggap, may kapangyarihan, magbago ng buhay, magpagaling ng lahat ng uri ng karamdaman. Ganon ang salita ng Diyos. Kaya pala, ang halaga ng Ebanghelyo ng Diyos, napaka-importante sa bawat tao. Sumam, nasa suma, sampalataya mga minamahal. Ngunit sa hindi sumasampalataya mga minamahal, sa kanila walang halaga ang salita ng Diyos. Dahil ayaw nila ng kapangyarihan ng Diyos ay mapasakan nila mga minamahal. Ngunit tayo mapalad. Bakit po? Dahil pinaunlakan natin ang salita ng Diyos. Tinanggap natin. Sa pagtanggap natin mga minamahal, tayo nagsisi, nagpabautismo. Nung tayo nagpabautismo, anong himala? Lahat ng uri ng karamdaman pinagaling. Cancer, AIDS, pinagaling. Emsomya, pinagaling mga minamahal. Ganong kabuti ang ating mahal pa Dahil napakalaga pala ang salita ng Diyos. Ang sabi pa nga dito sa 36 mga minamahal, datapot na makita niya, ang mga karamihan ay nahabag siya sa kanila. Sapagkat pawang ng hapis at nangangalat na gaya ng mga tupa na walang pastor. Ganito ang nangyayari sa mga tao, mga minamahal. Hindi nila alam kung saan sila pupunta, lalo sa coronavirus na dumating, yung pandemic na dumating, mga minamahal. Yung iba na, nalulungkot sila. Bakit? Yung sasabihin nila, yung pamilya ko, nabakunahan na, dalawang, be, dalawang dos na nabakuna, namatay pa rin. Nabakunahan na, nagka-COVID pa rin, mga minamahal. Kabag-habag sila, bakit po? Dahil hindi nila nakilala hindi nila tinanggap ang salita ng ating pinakamamahal na pag Ngunit tayo mga minamal kita mo, nung tinanggap natin, nagkaroon tayo ng payapa, kapayapaan sa ating puso't isipan. Bakit po? Alam natin dumating man mga minamahal yung salot na ito, dumating man sa iyo kahit may pagkukulang ka mga minamal, o kung ikaw may magka-coronavirus, alam mo na may Diyos ka natatawagan. May Dios na magpapagaling sa iyo. Bakit? Dahil ang salita ng Diyos, iyong tinanggap. Napakahalaga ng salita ng Diyos. Pag matanggap mo ito mga minamahal, kalakip ang kapangyarihan ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya mga minamahal, mapalad tayo kaya bakit po na unang ating beloved pastor na tinawag na maging manggagawa. Dahil sa kanya, nakilala natin ang mahal na Panginoon Yesus. Na mahal pastor, Mahala pastora, kanya mga anak. Sila yung una Nakipagbaka mga minamahal upang ipalaganap ang salita ng ating pinakamamahal na Panginsus. At pasalamat tayo sa mahal na Panginsus dahil nagpadala ang mahal na Panginsus ng mga manggagawa, mga beloved ordained preacher, beloved preacher, mga minamahal. Sila yung ka kabalikat ng ating beloved pastor. At yung mga manggagawa ngayon, sasabihin ng iba, Brad, hindi naman ako manggagawa. Ordinary Christian lang ako. Kasama ka pa rin mga minamahal. Na tinawag ng ating pinakamamahal Tinanggap mo ang salita ng Diyos Ipahayag mo nilang sa kanila Na inatanggap mo ang salita ng Diyos Makapangyarihan Ultimo yung karamdaman mo Pinagaling ng ating pinakamamahal na Paisos Lahat tayo mga may, may obligasyon tayo Hindi lang ordinary Ikaw mga awit ka Ano bang obligasyon ng mga awit? Umawit ka sa Pa Paisos Tawagin mo ang presensya ng Diyos bawat isa may obligasyon. Pagtawag mo sa presensya ng Diyos, mga minal, pag awit mo, lalapit ang presensya. Bababa ang presensya ng Diyos. Bawat isa maramdaman niya. Ibubuhos niya sa bawat isa ang presensya ng ating pinakamamahal na Pahisus. Kaming mga ngaral, anong obligasyon namin? Ipangaral namin ang salita ng ating pinakamamahal na Pahisus. Hindi kami yung nagsasalita, kundi ang Diyos na makapangyarihan. Salita tayo mga minang, ginamit lang kami upang ipas, ipahayag, ipalaganap na mayroon Diyos pala na kailang tanggapin yung salita niya. Pag matanggap mo ito, may kapangyarihan. Ikaw bagabag ka ngayon. Ikaw, sa ating mga live webcast viewer, may karamdaman ka ngayon. Nandiyan ka sa ospital. Subukan mo tanggapin ang salita ng Diyos. Sa tunay na Diyos na makapangyarihan, isang tiyak na bagay, kasama. del kasama, sabi pa nga rito, pinagaling lahat ng sari-saring karamdaman ng ating pinakamamahal na Pahisus. Nilibot niya. Nangaral siya sa sinagoga. Ganon din ang ating bilapit pastor. Ipinangaral sa buong Pilipinas na abot pa sa iba yung dagat, mga minamahal. Yung lahat na lumapit, tumanggap sa salita ng Diyos, pinagaling ang lahat nilang karamdaman. Yung iba, mga minamahal, lalot pa may sakit ka na May sakit ka ng leprosy. Gusto mo magpakamatay. Ulti mo ikaw, mahiya ka sa sarili mo, titingnan mo, mga minamahal. Dahil ating bilapit, ordained preacher, mga minamahal, Luisito Luisito Angeles. Siya mismo nagpapatutoo. Nung makita niya may aakyat sa sabubungan, gusto niya magpakamatay dahil sa sakit niyang ketong. Ngunit naring narinig niya mga minamahal, ang salita ng Diyos sa Jesus, Miracle Crusade. Dumalo siya araw ng Miraculous, tinanggap niya mga minamahal pagka araw ng Webes, pinagaling siya ng ating pinakamamahal na Paisos. Dahil ang Diyos, ang salita ng Diyos, makapangyarihan. Yun ang kailangan ng tao. Hindi kailangan ang vaccine, mga minamahal. Pagtanggapin mo ang mahal na ang salita ng Diyos, ito'y makapangyarihan. Lahat ng karamdaman ay pagagalingin ng ating mahal na Kaya magalak tayo, mga minamahal, na napabilang tayo sa banal na gawain na ito. Napabilang ka mang gagawa, mapalad ka, pinili ka ng mahal na Napabilang ka mga awit, mapalad ka. Umaawit ka sa Diyos na makapangyarihan na nagpapagaling ng karamdaman. Ikaw naman ordinary Christian, magali ka palagi kang dumadalo. Bakit po? Ang gagawin mo, pumalakpak ka sa mahala pa ni Jesus. Pinalakpakan mo ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ang bawat isa may obligasyon. Wala mga may mala sabihin, ay ako hindi ako. Ordinary lang ako. Lahat tayo mga may naman. Yung tatayo ka, magpatutuo dyan, na yung karamdaman pinagaling, iyon ang obligasyon mo, magpatutuok ka. Para ang tagasan libutan, mga amin, malaman nila na ang Diyos ng Jesus, Miracle Crusade, ay makapangyarihan sa lahat. Nagpapagaling lahat ng uri ng karamdaman. Ang sabi pa nga dito, mga minamahal, sa 37, mga minamahal, nang magkagayoy, sinabi niya sa kaniyang mga alagad, katutuhanan at aanihin ang marami, datapot kakaunti ang mga manggagawa. Kakaunti talaga ang manggagawa, mga minamahal. Iilan lang kami, lalo na dito, o ilan lang kami manggagawa. Pasalamat tayo sa mahal na Panginoon dahil nagpadala siya ng mga part-time preacher, kaakibat, mga minamahal, sa banal na gawain ng mahal na Panginoon. Dahil sasabihin, kahit kami mga mismo, mga minamahal, ako mismo, hindi ko pinangarap maging mga ngaral, mga minamahal. Ngunit dahil sa salita ng Diyos na tinanggap makapangyarihan, tinuruan kami, kinahabagan kami ng Diyos. Andito kami tumatayo, nagpatuto na ang Diyos na makapangyarihan. Ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade. Mga minamahal ay makapangyarihan sa lahat. Lahat ng uri ng karamdaman, pinapagaling, nagbabago ng buhay ng tao. Iyan ang Diyos na ating pinaglingkuran. Nagpapadala siya ng mangga, kakunti ang mga gawa. Ngunit mapalad tayo, mayroon pa rin pinapadala ang ating pinakamamahal na Pahisos. Sabi pa nga rito mga mina, idalangin nga ninyo sa Panginoon a nang aanihin na magpadala siya ng mga manggagawa sa kanyang aanihin. O yung mga aanihin mga mina nananalangin yan sila na magpapadala pa ng manga, maraming manggagawa. Yung magpapahayag ng kabutihan ng Diyos. Sasabihin mo na ordinary ka lang, hindi mga minamahal. Yung kapitbahay mo, may karamdaman, sasabihan mo, parang manggagawa ka. Army of God kan mga minamahal. Dahil ipinahiyag mo na ang Diyos na iyong nakilala ay makapangyarihan sa lahat. Lahat tayo mga minamahal gagamitin ng ating pinakamamahal na pa Isus. Hindi lang kami, hindi lang manggagawa. Lahat na pabilang sa banal na gawain na ito ay gagamitin ng ating pinakamamahal na pa Isus. Dahil mga minamahal, napakalaga ang ebanghelyo ng Diyos para sa lahat ng tao na gustong lumapit sa mahal na pa Isus. Kakunting manggagawa, gagawa, kahit sa kakunti mga minahal, ngunit ang Diyos ang magdaragdag niyan. Marami ang tinawag, kunti ang manggagawa, ngunit ang Diyos ang gagawa ng pamaraan niyan, mga minahal. Bakit po? Dahil ang ibanghelyo ng Diyos ay napakahalaga sa bawat tao, mga minamal, na makatanggap nito, mga minamal. Dahil kasama nito ang kapangyarihan nagmumula sa ating pinakamamahal na Pesos. Kaya ang tanong ng isang disipulo mga na Panginoon, kakaunti baga ang maliligtas? Yun ang tanong ng isang disipulo. mahal pa yung kakaunti baga ang maliligtas? Kakaunti talaga ang maliligtas mga minamahal. Sa, sa, tao na, sa tao na sanlibutan, ilang bilyon mga minamahal. Pero kunti lang tayong pinili. Magalak ka, mapalad ka, napili ka sa kakaunti mga minamahal. Pagsikapan natin mga minamahal na sa kakaunti, napabilang ka sa banalang gawain na ito, Sugod so tayo so ng sugod. Huwag na tayong umurong mga minahal. Dahil napakahigpit na ng panahon ngayon. Makita mo mga minamahal. Ultimo pagbiyahin natin, nahihirapan tayo. Kailangan may saliva test. Kailangan mayroon kumpleto tayo mga minamahal. Sasabi na iba, kailangan may vaccine ka, may saliva test ka. Ganun nakahirap. Ang atin nalang mga minamahal dito, nakilala mo ang Diyos na makapangyarihan, pinagaling ang iyong karamdaman. Huwag na tayong umurong. Huwag natin lilingon sa kaliwa. Huwag tayong lilingon sa likuran. Huwag natin balakan ang nakaraan. Titingin na tayo sa ating pinakamamahal na Pahisus. Dahil ang tanungan ng isang disipulo, mga minamahal, mahal na Panginoon, kakaunti lang ba ang maliligtas? Basahin natin, mga minamahal. Lucas 13, 23, 24. Dito sa sulat ni Lucas, ang kabanata ay labing tatlo at ang talata ay 23 hanggang 24. At may isang nagsabi sa kanya, Panginoon, kakaunti baga ang mga liligtas? At sinabi niya sa kanila, Magpilit kayong magsipasok sa pinto ang makipot, sapagat sinabi ko sa inyo na marami ang magsisikap na pumasok at hindi mangyayari. Amen. Amen. God bless you sa pagkabasa. Palakpakan po natin ang na salita natin, pinakamamahala pa Isus. Lahat magsabi ng praise the Lord. Ito yung katanungan, mga minamahal. Kakaunti baga. Sabi pa rito mga minamahal, at may isang nagsabi sa kanya, Panginoon, kakaunti baga ang maligtas. At sinabi niya sa kanila, magpilit kayong magsipasok sa pintuang makipot sapagkat sinasabi ko sa inyo na marami ang magsisikap na pumasok at hindi mangyayari sa panahon natin mga yun, mga minamahal. Pahirap na pahirap ang mundo. Napabilang ka na sa banal gawain na ito. Alam mo na mga minamahal, ang susi papuntang langit. Kilala mo na kung saan yung pintuan ng langit. Nakilala na natin. Magsikap tayong pumasok mga minamahal. Dahil sa iba mga minamahal, hindi to hindi naabot sa kanila. Gusto naman nila mga minamahal pumasok sa karyaan ng Diyos. Ngunit hindi nakabot sa, sa kanila ang salita ng Diyos. Pag sabihan mo nga sila mga minamahal na ang Diyos na makapangyarihan ay nagpapagaling. Sasabihin lang nila sa iyo mga minamahal, oo, oh, oh, parehas lang ang Diyos. Pero para sabihin nila parehas ang Diyos. Ngunit sa kanilang Diyos, mga ina, walang kagalingan. Ultimong lagnat, hindi gagaling, iinumpan ng bayo, Jesse. Ngunit sa atin, subok na natin mga minamahal. Cancer, mag-ayuno ka lang ng tatlong araw, pagagalingin ka na ng ating pinakamamahal na Pesos. Anong parihas? Iba yung Diyos, kaya nagsisigaw tayo, iba ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade. Iba yung Diyos na aming nakilala, tunay na Diyos, makapangyarihan na Diyos, yung ating nakilala. Sa kanila mga minamal, ultimong lagnat, hindi gagaling. Ngunit sa atin, mapalad tayo mga minamal, magpilit tayo na pumasok sa ang makipot. Dahil mahirap talaga mga minamahal, ang ang makipot. Marami mga minamahal na gustong pumasok pero hindi sila makapasok. Bakit po? Maraming bawal. Kailangan masunod mo ang kabanalan. Number one. Pangalawa mga minamahal, masunod mo ang kalooban ng ating pinakamamahal na Paisos. Masunod mo ang pagbibigay na ikasamput bahagit mga yan ay turo ng ating beloved pastor. Yung sekreto na yan, mga minamahal, itinuro sa ating beloved pastor. Walang pastor na tinuruan yan, kundi ang ating beloved pastor. Dahil bakit po? Siya yung huling propeta sa kapanahunan na ito, mga minamahal. Sasabihin ng iba, napakalaki niyang brad. Lapki naman yung pagbibigay niyo. Ngunit, mga minamahal, hindi yun malaki. Napakaliit pa noon. Bakit? Makipot ang pintuan ng langit. Isa yun sa mga susi para patay makapasok sa karyaan ng langit. Sumunod ka sa kalooban ng Diyos. Palagi mong madama ang presensya ng Diyos, mga minamahal. Dahil sabi pa ng mahal na Panginoon, kung wala kang Espiritu ng Diyos, hindi ka sa akin. Na hindi ka makakapasok sa karyaan ng Diyos kung wala kang Espiritu ng Diyos. Kaya pagsikapan natin, mga minamahal, maigi na palagi tayong makadalo sa banal na gawain ng mahal na Panginoon. Dahil dito lang natin palagi madama ang presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pag nadama mo, ang presensya ng Diyos, mga minamahal, sa oras na ito, bumalik man ang mahal pa ni Jesus, pumikit ka man sa lupa na ito, alam mo, langit ang iyong patutunguhan. Palakpakan natin ating pinakamamahal na pa ni Jesus. Yun ang mga, yun ang kwalifikasyon, mga minamahal. Yun ang passport natin, mga minamahal, na makap magsipasok kayo sa pintuang makipot. Dito lang yan sa atin itinuro ng ating bilabid pastor. Tinuro ng mahal na sa ating bilabid pastor. Paano tayo makapasok sa pintuang makipot? Huwag na umurong, nakilala mo na, pinagaling ka na ng Diyos, pinagaling yung cancer mo, pinagaling, pinagaling yung leprosy mo, pinagaling yung emsomya mo mga minamahal, maghahanap ka pa ba ng ibang himala? Wala to sa iba. Pumunta ka ng doktor, mayaman ka ngayon, pumunta ka ng doktor, may sakit ka ng cancer, sasabihin sa'yo, e chemotherapy, gagaling ka. Pag naubos na yung pera mo mga mga, wala kang pang chemotherapy, sasabihin mo, dok, wala na akong pera. Isa lang sasabihin sa'yo ng doktor, manalangin ka na lang sa Diyos na may himalaan Diyos sa iyong buhay. Wala ka ng pera. Ngunit dito mga minamal, ipinapahayag ng ating Bilabil pastor, itinuro sa atin. Pag mayroong may makaramdaman na kanser, papuntahin mo sa banal na gawain nito. ito. Sinto por pag mananampalataya siya, tanggapin niya ang salita ng Diyos. Siya ay gagaling sa pangalan ni Jesus. Yun ang nakilala natin Diyos. Dahil ang salita ng Diyos, ang ibanghilyo ng Diyos, makapangyarihan sa lahat. Wala nang ibang makapangyarihan kundi ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya mga may namahal, kaya nga mga kapatid, kung magkulang man tayo mga minamahal sa ating pananampalataya, minsan kasi ang Kristiyano nagmagkulang mga minamahal, lalo't nag mayroong physical trials, may karamdaman ka, darating talaga yung sasabihin mo pagagalingin pa kaya ako ng, aking, ng Diyos na akin nakilala. Yung susubukan ka mga minamahal. Dahil katulad ni Job, sinubukan siya, wala siyang kasalanan. Dahil sa, baka makasabi mo, naglilingkod naman ako, nagbibigay ako, nagtatapat ako, dumadalo ako, bakit ako may karamdaman? Pero si Hob mga minamal, hindi sinabi sa, sa banal na kasulatan, siya ay nagkasala sa mahala pa ni Jesus. Dahil minsan mga minamal, dahil sa iyong pagtatapat, dahil sa iyong kainitan, hihingin ka ni Satanas sa ating pinakamamahal na pa ni Jesus, nasubukan yung iyong panampalataya. Ang Diyos na makapangyay, alam niya mga minamal, dahil sa iyong kainitan, dahil ang pananampalataya mo, mo may namahal, abot ng langit dahil nakasandal sa ating sa pangalan ng ating mahal na Panisus, bigyang darating yung pagsubok sa iyong buhay. Pero ang sabi ng mahal na Panginoon kung magkulang ka ng pananampalataya, humingi ka sa ating pinakamamahal na Panginoon Sa Diyos kahingi, basahin natin mga minamal. Lucas 17:5-6. Dito po sa mga taga-Lucas, ang kabanata ay labing pitu at ang talata ay lima hanggang anim. At sinabi ng mga apostol sa Panginoon, Dagdagan mo ang aming pananampalat dagdagan mo ang pananampalataya namin. At sinabi ng Panginoon, kung magkaroon kayo ng pananampalataya na kasing laki ng isang butil ng binhi ng mustasa, sasabihin ninyo sa puno ng sikumurong ito, mabunot ka at matanim ka sa dagat at kayo'y tatalimahin. Amen. Amen. Palakpakan natin ang banal salita natin, pinakamamahal na Panginoon. Lahat magsabi ng praise the Lord. Kung magkulang pala tayo ng pananampalataya, mga minamahal, hingi tayo sa ating mahala na Panginoon. Dahil sabi nga rito, mga minamahal, at sinabi ng mga apostol sa Panginoon, dagdagan mo ang aming pananampalataya. Sa Diyos tayo tayo hingi, mga minamahal. Dahil bilang tao, magkukulang minsan tayo ng pananampalataya, mga minamahal. Kahit may katika-tika lang ang mga minamahal, minsan magkukulang yung pananampalataya mo sa mahal na at matagal ito gagaling. Ngunit pag mag-ayuno ka mga minamahal, isang tiyak na bagay, marami na subok na dito. Mayroon silang skin allergy. Nung pinaderma mga minamahal, dahil sa kakulitan ng kanyang mga kamag-anak, kapatid niya mga minamahal, nagpaderma siya. Para gagaling, lalong lumala. Ngunit ang sabi niya, huwag na niya kung alalahanin yung akin ang masusunod. Nag-ayuno siya mga minamahal ng limang araw nagulat yung mga kamag, ay, ah, anak niya na hindi nakakilala sa mga napang Yesus. Dahil pagkatapos ng limang araw, parang baliwala yung kanyang mukha, mga may nabumalik sa normal. Ganun ang Diyos. Iba sa, iba sa, sa, sa science, mga minamahal, iba ang turo ng ating mahalap Panginoon sa ating bilabid pastor. Dahil dito, mga minamahal, iba ang iba, mga minamahal. Dahil makapangyarihan yung Diyos natin. Dito, mga minamahal, sa atin, pag mayroong kang ulcer, sasabihin ng doktor sa bawal kang malipasan ng kain. Bawal kang masubrahan ng kain. Pero ang turo na ating bilabid, pastor, may past, may mayroon kang ulcer, magpasting ka tatlong araw, isang tiyak na bagay, gagaling ka sa pangalan ni Jesus. Maraming nagpatuto. May ulcer sila, nagpasting tatlong araw, pagkatapos ng tatlong araw, yung ulcer, goodbye. Pinagaling ng ating pinakamamahal na pais. Ganun ang Diyos na makapangyarihan na ating nakilala. At ang sabi nga rito mga minamahal, sa verse 6, at sinabi ng Panginoon, kung magkaroon kayo ng pananampalataya na kasing laki ng isang butil ng binhi ng mustasa, sasabihin ninyo sa puno ng sikumuro ito, mabunot ka mat at matanim ka sa dagat at kayo'y tatalimahin. Napakahirap yun mga minamal, di ba? Puno ng sikumuro, sabihin mabunot ka. Matanim ka sa, sa gitna ng dagat. Parang imposible. Imposible. Ngunit kasing liit lang ng butil ng mustasa mga minamahal, ano pa kaya ko yung pananampalataya mo kasing butil ng butil ng mais mga minamahal, kasing laki ng butil ng mais. Hindi ka pakikinggan ba kaya ng Diyos. Pakikinggan ka ng ating mahal na Panginoon. Bakit po mga minamahal, may sakit ka ngayon? Isang butil lang ng mustasa yung pananampalataya mga minamahal. Kahit kasing laki ng puno na si Kumoro, mga minamahal, pagsabihin mo, sa pangalan ni Jesus, ako ako'y nanampalataya sa unang panalangin ng Bilabil Pastor. Gagaling ako sa pangalan ni Isus. Isang tiyak na bagay, gagaling yan, mga minamahal. Dahil ang Diyos na iyon tinatawagan, didingin ka ng ating pa ni Isus. Dito sa na kaso, kasing liit lang ng butil ng mustasa. Pero yung pananampalataya mo, mga minamahal, kasing laki ng butil ng mais. Kaya kaya kang dinggin ng ating pa ni Isus. Kaya mga minamahal, sa ating pagpaglilingkod na ito mga minamahal, kung magkulang tayo ng pananampalataya, hihingi tayo sa ating mahal pa Panginoon samahan mo ng pag-aayon ng mga minamahal. Isang tiyak na bagay, yung kulang kakulangan mo ng pananampalataya, dadagdagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Aasa ka palagi sa Diyos na makapangyarihan. Dahil minsan ang, ang krisyano mga minamahal, pag nagkulang sa pananampalataya, Parang ayon niyang tumawag sa ating mahal pa yung Ngunit pag nangingi ka sa Diyos ng pananampalataya, nadagdagan ka ng mahal pa yung Pagluhod mo palang mga minamahal, pagtaas ng iyong kamay, tutulo na iyong luha. Maramdaman mo ang presensya ng Diyos. Gagaling na ang iyong karamdaman. Bakit po? Ang Diyos na makapangyarihan. Ang salita ng Diyos, mga minamahal, ay makapangyarihan sa lahat. Yun ang ating nakilala. Palakpakan natin ating pinakamamahal na pa Isus. At finally, mga minamahal, pag may pananampataya ka sa Diyos, kahit ano ang iyong hingin, didinggin ng ating pinakamamahal na Pesos. Ito yung huli nating talata, mga minamahal. Marcos 11:22 hanggang 24. Maganda ang ating mga awit. Dito po sa sulat ni Marcos, labing isa at ang talata ay dalawang dalawa hanggang dalawang apat. At pagsagot ni Jesus ay sinabi sa kanila, Magkaroon kayo ng pananampalataya sa Diyos. Katotohan ang sinasabi ko sa inyo, ang sino mang magsabi sa bundok na ito, mapataas ka at mapasugba ka sa dagat at hindi mag-alinlangan sa kanyang puso, kundi manampalataya na mangyayari ang sinabi niya, ay kakamtin niya yaon. Last verse. Kaya nga sinab, sinasabi ko sa inyo, ang lahat ng mga bagay na inyong idinadalangin at hinihingi ay magsisampalataya kayo na inyong tinanggap na at inyong kakamtin. Amen. Palakpakan natin ang banal na salita natin, pinakamamahal na praise. Lahat magsabi ng praise the Lord. Napakagandang talata. Dito pa lang sa talata na ito mga minamahal, naglilingkod ka sa tunay na Diyos, panatag ka. Bakit po? Tinuturoan tayo paano magkaroon ng pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi pa nga rito mga minamahal, sa talatang 20, 22 mga minamahal, at pagsagot ni Jesus, ay sinabi sa kanila, magkaroon kayo ng pananampalataya sa Diyos. Ito yung sinasabi ng mga napa-Jesus. Magkaroon kayong pananampalataya sa aking salita. Isang tiyak na bagay, didinggin kayo ng ating pinakamamahal na pa-Jesus. Ang sabi pa nga rito, sa 23, katotohan ang sinasabi ko sa inyo, ang sino mang magsasabi sa bundok na ito, mapataas ka at mapasugba ka sa dagat at hindi mag-alinlangan sa kanyang puso, kundi mananampalataya na mangyayari, ang sinabi niya ay kakamtin niya niyaon. Palakpakan natin ating pinakamamahal na Jesus Gaano mang kabundok yung problema mo ngayon mga minamahal, yung mga pamilya mo hindi po nakakilala sa Diyos, may mga problema sila mga minamahal. Gaano mayang kalaki? Gaano mayang kabundok? Sasabihin mo na may pananampalataya. Ikaw ang problema. Gabundok na problema. Gabundok na karamdaman. Ako'y nanampalataya sa pangalan ni Jesus. Lumayas ka. Gagaling ako sa pangalan ni Jesus. Iyan ay gagaling. Dahil ito'y pangako ng Diyos. Mga minamahal, ito'y pangako ng ating pinakamamahal na pangisos. At ang sabi sa 24 mga minamahal, kaya nga sinasabi ko sa inyo, ang lahat ng mga bagay na inyong idalangin at hinihingi ay magsisampalataya kayo na inyong tinanggap na at inyong kakamtin. Pag inyong hiningi na, iyong nang hiningi sa ating pinakamamahal na Panginoon, huwag kang mangalinlangan. Umuwi ka ng bahay sa oras na ito kung ikaw may karamdaman. Kung ikaw may mga problema, mga minal, sa oras na ito, Ihingi mo sa ating pinakamamahal na Panginoon Huwag kang maalinlangan. Pag uwi mo, sasabihin mo ngayon, sa oras na ito, tinanggap ko na ang aking hiningi sa ating pinakamamahal na may pananampalataya sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sino yun, mga minamahal? Ang ating pinakamamahal na Panginoon Bakit po, mga minamahal? Dahil mayroon tayong bilabit pastor, araw gabi na nanalangin, nagsakipris yung mga minamahal. Para yung ating hinihi sa Diyos ay didinggin ng ating pinakamamahal na Panginoon kaya sa oras na ito mga minamahal, walang pag-alinlangan, tayo mananampalataya, 100% mga minamahal sa ating pinakamamahal na Pahisus. Gabundok man yung ating problema, gabundok man mga minamahal. Pero sa Diyos, walang imposible sa ating pinakamamahal na Pahisus. Ang isipin natin mga minamahal, huwag natin umurong sa pag-araw, sa panahon na ito. Patuloy tayong maglingkod. Dahil yung natagap pong sa halaga ng si Ebanghelyo ng Dios Diyos ay aanihin mo yan mga minawal bakit pagdating ng araw pagbalik ng ating mahal na pa Isus tayo kukunin ng ating pinakamamahal na pa Isus <tik> habang inaawitan natin ating pinakamamahal na pa Isus mga minamahal manalangin tayo na magdagdagan ang ating pananampalatayin kung na yung mga, mga, yung mga problema, mga minamahal, manampalataya kay ngayon, nakakamtin mo na sa oras na ito. Dahil ang Diyos na ating tinatawagan, hindi umiksi ang kanyang kamay. Pag tayo'y magsidaing, siya'y makikinig sa atin. Di ko kaya Sa Diyos Amen! Hallelujah!

Boo! sa natin ang mahimala, mga himala, mga kagalingan. Dahil sa panalangin ng tao ng Diyos, kaya ihandog natin ang ating sarili sa mahal na Panginoon Jesus. Haing buhay, mga minamahal, para magkamta natin ang buhay na walang hanggan. Kaya sa oras na ito, mga minamahal, sa ating bilabit bisita. Mapalad po kayo. Nakalapit kayo sa ating pinakamamahal na pa, Isus. Itong paglapit po ninyo, mga minamahal, hindi to aksidente, kundi pagpapala nagmula sa ating pinakamamahal na pa, Jesus. Napakinggan ninyo kung gaano kabuti ang Diyos. May apat na reglamento, mga minamahal. Paano tayo makapunta ng langit? Ang una, mga minamahal, magkaroon tayo ng pananampalataya na ating pinakamamahal na Isus ay makapangyarihan sa lahat. Pangalawa, magkadyos na pagsisisi. Magsisi tayo na iwanan na ating makasalanan. Ang pangatlo, mga minamahal, yung bautismo sa tubig, sa pangalan na ating pinakamamahala pa Isus. Pag tinanggap natin yung bautismo, yun ang magpapatawad na ating makasalanan. Walang ibang magpapatawad, kundi ang ating pinakamamahal pa Isus. At may kalakip ito, mga minamahal. Yung Espiritu ng Diyos, yung pangapat. Ibubuhos niya sa tagdang panahon ng Espiritu ng ating pinakamamahal pa Yung bautismo sa Espiritu. Makita mo yung nag-iiyakan, yun ang bautismo ng Espiritu Santo. Palagi nila nadama ang Espiritu ng ating pinakamamahal na pa Isus. Dahil ang sabi nga dito mga minamahal sa gawa, 2.38. Ang sabi nga rito mga minamahal, sa aklat ng gawa, 2.38. At sinabi, at sinabi sa kanila ni Pedro, managsisi kayo at magbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Hesus Kristo, walang ibang pangalan. Hindi pangalan sa Ama, hindi pangalan sa Anak, kundi sa pangalan ni Yesus doon lang mapatawad ang ating kasalanan. At ang sabi pa rito mga minamahal, sa ikapagpatawad ng inyong makasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Ano yung kaloob ng Espiritu Santo mga minamahal? Yung kagalingan ng karamdaman. Dumating man sa kuna disgrasya, iingatan ka ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya mga minamal, mapalad po kayo sa oras na ito. Sundin ninyo ang panalangin na ito mga minamal. Itaas natin na mga kamay mga minamahal para sa, kahit sa pagtanggap na ating pinakamamahala pa, Isus. Sundin ninyo ang panalangin na ito mga minamal. Huwag kayong mahiya. Dahil ang ating tinatawagan ng ang Diyos na makapangyarihan sa lahat ang ating pinakamamahala pa, Isus. Opo, dakilang mapagpala namin na ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat ang aming pinakamamahala pa, Isus. Mahalapang Isus, maraming salamat sa iyong banal na salita na aking napakinggan sa oras na ito. Nagkaroon po ako ng pananampalataya, Mahalapang Isus. Mahalapang Isus, patawarin mo aking mga pagkukulang, pagkakamali sa iyo, Mahalapang Isus, mula ako'y nagkaisip hanggang sa mga oras na ito. Mahalapang Isus, isulat mo aking pangalan sa aklat ng buhay sa kalangitan sampu na aking pamilya. Mahalapang Isus, gawin kitang tunay na Diyos at hari na aking buhay. Panghawakan hawakan mo ako mula pa Isus hanggang sa iyong pagbabalik. Ito'y aking sa mga dalangin sa patabis makaroon pangalan ni Isus in the mighty name of Jesus. Tayo'y manalangin mga minamahal sa bago nating uh, bisita mga minamahal ating bagong kapatid. Panalangin natin po siya mga minamahal. O po na kila mapagpala namin mga matiyos na mga pangyarihan sila. Aming pinagkamamahal na pa Isus sa bago na panalangin. Aming bilamit Pastor Willis meda. Maraming salamat sa kaluluwa na lumapat sa iyo, mahala pa, Isus. Patawarin mo siya kanya kanyang makasalanan, mahala pa, Isus. Pangawakan mo siya, mahala pa, Isus. Sulat mo ang kanyang pangalan sa ng buhay, sa kalangitan, sa puna kanyang pamilya. Mahala pa, Isus, gawin kang tunay na Diyos at hari ng kanyang buhay. Hanggang sa kanyang pagbabalik, mahala pa, Isus. Ito'y aming sabot na langin sa matamis mo kanyang pangalan, Isus, in the mighty name of Jesus. Mga minamahal sa oras na ito, kung ano ang ating makaramdaman, tayo muna yung manalangin, mga minamahal. Ito ng oras, mga minamahal, idaing natin sa Diyos. Pananampalatay. Sabi pa nga dito, mga minamahal, humingi ka sa Diyos na may pananampalatay. Kung ano yung may karamdaman mo ngayon, iyay, alisin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Manalangin muna tayo, mga minamahal. Opo, nakilang mapagpala namin, Ama Diyos, na makapangyarihan sa lahat. Mandangan ng gabi po sa iyo, mahala po sa unang namin, Pastor Bago ang lahat, malapins, patawarin mo kami sa kami nagkulang, nagkakamali Linisin mo kami mga puso, malapins Ano man mga iningin ng aming mabilabit kapatid, labib kasbiwil sa oras na ito, malapins Ang kilang karamdaman maghimala ka sa oras na ito Mga problema, gabundok na problema I-solve mo, malapin, sa oras na ito, malapins Ito'y aming samot na langin sa matamis Kapag may pangalan ni Jesus in the mighty name of Jesus mga minamahal, kung kayo may may karamdaman, ipatong kaliwang kamay sa ka parting katawan na makaramdaman, yung kanan sa ulo. Kung problema mo yan, mga minamahal, dalawang kamay itaas. Sa ating mga live ang kaliwang kamay sa karamdaman, ang, ang kanan, mga minamahal, doon sa inyong mga gadget, mga minamahal. Isipin po natin ang ating beloved pastor ang naglehan sa atin, mga minamahal. Opo, dakilang mapagpala namin ama Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na pa sa pangunang panalangin namin, beloved pastor, Willis Nanda Almeda. Amin, hiningi sa iyo mula pa lahat ng uri ng karamdaman. May panamanampalataya pagiging mula Yesus. Mula ulo hanggang talampakan, TB, leukemia, diabetes, cancer, AIDS, leprosy, coronavirus, delta virus, mula pa Yesus. Amin, pinapalaya sa pangalan ni Yesus. Be healed in the mighty name of Jesus. Be healed in the blood of Jesus. Lahat ng problema, hadlang sa pagpapala. Cast out, cast out in the mighty name of Jesus. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Mga minamahal, tayo lahat tumayo. Sumigaw tayo mga minamahal ng pagpupuri na may pananampalataya. Sabay, tatlong beses mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. I love you, there is Jesus. I love you, there is Jesus. I love you, there is Jesus. Mga minamahal, hanggang dito na lang ang, ang salita, mga minamahal. Sana ay tayo nagkaunawaan, ang lahat ng kapuryahan. Pagpapasalamat, pagdadakila ay para sa ating pinakamamahal na Pesos po lamang. At we love you in the Lord, but there's Jesus love you more. Ating tinatawagan para sa ating mga uh, announcement, mga minamahal, ang ating beloved brother Ronald. Magdadaro para sa ating mga announcement. Tayo muna ay tumayo mga binuman. Nalangin sa ating uh, special love offering, ating beloved preacher, Brother Pedrito Minyana. Let us pray. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Mag-isa po tayo manalangin, mga may mahal ko. Hallelujah. Hallelujah. O papagpala namin yung sa langit. Diyos na makapangyarihan sa lahat. Bawal pang Isus. Sa unang panalangin ng aming ginagalang at minamala Pastor Evangelist. Will be sa and meda, the in time prophet of our loving God. Mahal pa ng Isus. Narito, narito po kami sa mga oras nito. Mahal ng Isus sa pagbibigay ng special love offering para po sa mga karagdagang pang, pangangailangan yung badal ay iglesia sa lugar nito. Mahalap ng Isus, patuloy mo pong pagpalain ang mga kapatid na patuloy at matapat na nagbibigay ng kanilang special love offering. Patuloy mo pong pagpalain, pagpalain ang kanilang mga trabaho, mga negosyo, hanap buhay, mga taniman, lahat ng kanilang mga tinatangkilik. Mahalap ng Isus, at mahalap ng Isus, buksan mo po ang durungawan sa langit at ihulog mo sa kanila ang mga pagpapalang wala lang silid na kalalagyan. Siksik, liglig, at umaapaw. Ito pong aming samot dalangin sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen, amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. God bless you po oh, sa ating beloved preacher, Brother Pedrito Mignano, at sa ating uh, beloved preacher sa pagdala ng banalasalita ng ating mahala Panginoon, ating beloved preacher, Brother Helio Leveros. At uh, bago pong lahat mga minamahal, ako po'y nagpapaabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panyusus po lamang. At ipong pinapaabot ang ating dubling pagbati at paggalang sa ating bilabid na pastor, Willie Estrada Almeida. We always cherish a blessed teaching and memories of our beloved mama dear, Lina si Almeida. At uh, bumabati po ako ng uh, maganda-magandang gabi po sa ating lahat, sa lahat ng aking mga bilabid co-workers, bilabid, uh, preachers, bilabid elders sa ating mga bilabid choir sa ating musicians control sa ating uh, webcast technical staff maging sa ating mga live webcast viewers Luzon Visayas Mindanao maging sa iba yung dagat purihin ng ating dakilang diyos sige na pagbati sa ating mahal na panginoon muli po nating palakpakan ang ating dakilang diyos mga minamahal at tuloy-tuloy uh, po yung ating uh, uh, panambahan at ipong uh, schedule of services mga minamahal praise god sa isang linggo tatlo po yung panambahan natin dito po sa Tala Lumbangan, Sumbonga City. Praise God. At sa araw po ng midweek service, mag po tayo ng 2pm, matapos po tayo ng 6pm. Katulad po ngayon, kanina mga minamahal. At uh, sa araw po ng Friday service, huwag po tayo magliban dahil tuloy-tuloy uh, yung ating banal na po tayo ng 2pm pa rin, matatapos po tayo ng 7pm. Uh, At sa araw po ng Sunday mga minamahal, mag-umpisa po tayo ng alas 10 ng umaga, matatapos po tayo ng uh, 3 p.m. to o oh, 3.30 p.m. Purihin ating dakilang Diyos. At sa ating uh, Facebook page, JMCIM Sambo, Western Mindanao live stream At uh, may uh, YouTube channel din po tayo, mga minamal. Search po natin, JMCIM Sambuanga. Praise God. ating uh, Jesus Miracle Hour, gabi-gabi po yan, mapapakinggan po natin. Huwag po natin kaligtaan, mga minamahal, dahil sa Jesus Miracle Hour, diyan po yung... Uh, Uh, madagdagan po yung ating faith praise God doon po tayo marirevive mga minamahal dahil, uh, uh, maka uh, may mga mapakinggan po tayo dyan ng mga testimony lalo lalo po yung word of God ng ating mahala Panginoon ating Jesus Miracle Hour from Monday to Sunday walang putol po yan mga minamahal tuloy tuloy po yan magumpisa po tayo ng alas 7 ng gabi matapos po tayo hanggang alas 8 po tayo mga minamahal. Ulitin ko po, gabi-gabi po yan ang ating Jesus Miracle Hour. Huwag po natin kaligtaan, ma-search po natin yan sa Facebook, pwede din po sa YouTube, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating dahilang Diyos. At tuloy-tuloy din po, mga minamahal, ang ating uh, pagkukonstruct sa ating uh, banal na gawain, mga minamahal, sa nais pong mag mga kapatid para sa ating uh, for improvements, mga minamahal, nakikita po natin na unti-unti uh, na pong uh, uh, naayos po yung uh, music music room mga minamahal o mga saan po sila magtutugtog mga kapatid dahil po yan sa paunang prayer po ng ating mahal pastor at pangalawa po sa mga worker at sa inyo po mga minamahal ko mga kapatiran praise God kung may mga extra pagpapala po kayo pwede po kayo mag pledge lumapit po kayo sa information para sa ating mga karagdagang mga gastusan purihin ng ating pinakamamahal na Panginoon everybody shout praise the Lord eh lang po mga minamahal ang ating announcement sa gabing ito. Kaya ang lahat ng kapurihan pa salamat. Kalawalhatian ay tayong sa ating pinakamamahal po. Insus po lamang. Mag-iingat po ang bawat isa mga kapatid. Maging sa ating mga live viewers. God bless po mga minamahal. At sa ating pansamantalang paghihiwalay at pagtatapos, tayo pong lahat ay tumayo. Tayo po manalangin sa ating closing prayer na ito po ipanalangin ng ating beloved, beloved co Brother Remark rokam, Sabay-sabay po tayo manalangin mga minamahal. Praise God. Amen. Praise Lord. God bless you, you, we'll our the Lord. Kailan siya po sa ating brother, preacher, kaya Ronald Magdadaro. Tami na po yung mag ng langin sa ating pinakumahal na Panginoon Isus, mga amin, mahal. O pumabang ng lang, Ama, Diyos, na makapangayahan sa lahat. Sa unang dalangin ng aming beloved pastor, Uldis Chad Almeda, minsan pa kami dumunuhon, dumalangin. langin. Nagpapasalamat sa inyong trono ng biyaya, ang pinunuhon, sa natapos ng gawain. Wednesday the service, mga simula pa sa MC, joyful song, solemn song, sa mga testimony ng aming mga beloved kapatiran, sa mga pagawita ng beloved youth choir, fun squad, sa mga banal na presensya na binuho sa mga kalirigit na Malpinon. Salamat, salamat din po Malpinon sa mga kapatiran, tapat na mabibigay sa tayo sa love free Malpinon. At salamat din po Malpinon sa iyong banal na salita na dinig namin, dala ng aming mga ngaral Malpinon, at po yung pagbigay ng tibay sa amin paglilingkod sa iyo, mga Pinoon. At dalangin din po namin, mga sa temporary ng paghiwalay. Pag-ingatan mo po mga patahiran, mga mula pa sa matanda hanggang sa mga bata, mga Para tilingin mo po sila sa mga kanilang tahanan na malulhatit, ligtas, mga At ibalik mo po sila dito sa dakong ito sa araw ng Friday upang ikisambahin sa Espiritu at Katotohanan, mga Pinoon. At ito po sa matalangin sa mga pangalan ni Jesus. Amen